Hala, ang dami nila, oh. Hi. Hala, ang dami nila. Ang lalaki. Hala, yan, oh. Hala, lala, nag-aaway na. Nag-aaway na yung dalawa. Hala, as in, bakit nga ang dami nila, oh. Ayan siya. Wait. Ayan, oh. Hala, ang loko nung isa ay, oh, inuuga niya yun. Para hindi makahabol yung... Nag-aaway sila. Hala! Hala, mahulog na, oh. Nag-aaway sila. Ala! Anong rason? Ay, nag-aaway sila sa tinapay. Ngun inungtan din nanang. Ah, may pagkain sila dito, oh. Yung pinaghiwa ng edge ng... Wah! Magagalit. Wait.